Larangan po ng skateboarding sa Pangasinan pinagtitibay. Para naman sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. FM Report. Pinagtitibay pa ang komunidad sa larangan ng skateboarding sa lalawigan ng Pangasinan bilang isa sa maaaring maging hobby at sports ng mga kabataan. Sa isinagawang Go Skate Day kahapon sa Dagupan Tondalican Skate Park, inihayag ni Jeff Caliboso, President ng Pangasinan Skateboarding Community, ang importansya ng nasabing larangan at kung paano nahuhubog din ang kakayahan at pagkamalikhain ng mga nasasali rito. It is a worldwide celebration of all skaters. But sa Pangasinan, we are blessed to have a skate park para yung mga kabataan natin from different towns, provinces, we share the same goal, dreams together to express ourselves sa skateboarding. Dinaluhan ng nasabing aktibidad ng mga kalahok mula sa iba't ibang lugar, karamihan mga kabataang nawiwili at nagdanais na maging magaling sa skateboarding. Isa rin ito sa nakikitang magandang gawain upang maiwas ang mga kabataan sa kaguluhan at iba't ibang uri ng bisyo. Lubos naman ang pasasalamat ng skateboarding community sa suporta ng pamahalaang lokal at ng komunidad upang maipakita ang husay at kakayahan ng mga kabilang sa nasabing larangan at tumusbong pa para sa mas matibay na pagkakakilanlan ng skateboarding hindi lamang sa lalawigan kung hindi sa buong bansa. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.